Welcome. Okay, so welcome back guys. So this is Earvin again, at ngayon titikim tayo ng 5 iba't ibang klase ng cheese na may kasamang honeycomb ng bubuyog. As you can all see, meron tayong mga cheese at meron tayong grapes. Ayan, makita nyo may grapes tayo. Plus, of course, yung highlight of the video natin is this one. This is a legit honeycomb. Yan, matagal na ako nag-aasam na kumain ng ganito. I did a little bit of research na para mas ma-enjoy ko yung pagkain nito, kailangan may kasamang cheese, plus dapat na iba pang fruits, kaso nga lang available lang sa ref namin is this grapes. Meron pa sa loob, kaso ito lang kinuha ko. Plus, ilalagay natin siya sa toast, and ang available ko lang for the toast is pandesal. Dahil yun lang inatira sa amin. But we're still gonna make this video happen. So without further ado, let's start. Sobrang daming cheese, but sige, simulan natin to sa pinaka common sa lahat, which is yung queso de bola. Syempre nag-Christmas, so ito yung unang-una natin titikman. Ito, this is queso de bola. Yan, ang queso de bola is yung tinatawag na Edam cheese. So ayan, cheese, queso de bola. So, to make this happen, kailangan kong kumuha ng isang toast. So, kuha ng isang toast. So, tinoast ko siya before ako mag-start. I toasted it for like 10 minutes para talagang toasted yung tinapay. Plus, we're gonna get a huge chunk of tong honeycomb. Kaso nga lang, yung honey niya is, yung honey ng honeycomb ay lumaglag na dun sa plate. So, ang gagawin natin siguro, iano na lang natin. Ayan, kinamay ko na. And ito, so may honey na siya. Ayan, nakikita nyo? Tumutulog pa yung honey. So, lalagyan na siya dito sa ibabaw. Ayan. So, okay. So, this is what's gonna happen. So, kakagating ko to. So, ito siya, guys. So, yun yung magiging itsura niya. So, yun yung itsura niya. So, kakagating. Kakagat na ako. Okay. Oh, wow. Oh my God. Sobrang tamis niya. Yung pala, kung nakain kayo nito, hinay-hinay lang kayo sa honey. Sobrang tamis niya. Sobrang laki nung nakagat ko. Ito lang yung natira. But it tastes super good, guys. Dude, this is nung naghalo yung honey plus yung cheese, iba yung nag-explode yung lasa niya. So first time ko nakatikim nito. So let's take another bite. Ubusin na natin to. Sobrang tamis. Sobrang tamis. Ang sarap. Pero mag-enjoy kayo dito kasi, di ba yung experience na kumakain ka ng honeycomb plus the cheese plus tinapay? I think you should all try this one. Okay, let's proceed now to the next cheese. I would like to try, meron tayo palang, sabi ko nga meron tayong 5 kinds ng cheese. So nauna natin is yung Edam cheese, which is yung queso de bola. We have yung truffle cheese, plus we have Gruyere cheese. Gruyere. Ito yung Gruyere. Kaso nga lang naka-slice na kasi siya, so hindi na natin siya nakita ng buo. Tapos yung truffle cheese, kung makikita nyo, ayan, may mga konting honey na. So yung truffle cheese, kung makikita nyo, meron siya mga truffle so, sa loob. Okay, so natutulo na ako. Dahil nag-spill na yung honey dun sa plate. Okay, so tikman natin yung truffle cheese. Slice tayo. I think may enjoy nyo to kapag may kasama kayong mga friends na mahilig sa mga ganito. And I think usually mga babae mag-enjoy sa mga ganito. Kasi syempre yung mga lalaki hindi naman. Hindi ko alam kung bakit ito ginagawa. Well, why not? If the girls are enjoying it, might as well enjoy it, guys. Yun, inuubo ako kasi galing ako sa sakit. Kaya hindi ko kagad nagawa tong video na to. Actually, dapat 2 weeks ago ko pa nagawa tong video na to. Okay, so another bite of this is the truffle cheese. This is the truffle cheese plus yung honeycomb. Okay, so I'm gonna have a bite. That's yung toast. So I'm gonna have a bite. Okay, so dahil truffle cheese siya, of course malalasahan mo konting truffle. Yun yung nagkakaroon siya ng aftertaste because of the truffle.
Yung texture ng cheese is malambot. Unlike yung Edam, parang yung texture niya is matigas. This one is smooth, malambot siya. Plus, yun, kinontian ko lang ngayon yung lagay dun sa... Kinontian ko lang yung lagay ng honeycomb kasi sobrang tamis kanina nung pagkain ko. So, ito. Pero this one's also good. Mas nagustuhan ko yung queso de bola dun sa una, kahit na truffle cheese to. By the way, itong truffle cheese na to is worth 250 plus, I think, yung per 100 grams niya. Tapos yung Gruyere is, I think, 200, yung per 100 grams niya. So, ipapakita ko sa inyo sa screen dito. Ito yung presyo ng truffle, ito yung presyo ng Gruyere na nabili ko. Okay, so, I'm gonna take my next bite dun sa truffle. Okay. Meron siya naman yung truffle sa kanya. Yung taste ng cheese, nandun din. And of course, para balance yung taste niya, nilagyan ko siya ng honeycomb. Okay, so for the next cheese na itatry na natin yung Gruyere. Okay, kinapos. So ito, maliit lang. Kunin ko yung maliit lang din na pandesal. So ayan. Pero in fairness, masarap siya kahit sa pandesal lang ha. Hindi nyo kailangan pumili ng mga mamahaling dinapay kahit sa pandesal lang. It's really good. Dahil mga Pinoy tayo, hindi naman tayo maarte. Basta i-toast nyo lang. I think mas masarap siya pag tinost yung pandesal. Oh my goodness. So next bite, Gruyere. Here we go. Okay. So yung Gruyere has a strong cheese flavor. It somehow tastes like meat. May iba siyang flavor, may flavor na smoky. I'm not sure. Hinahatak niya yung cheese to a different taste. A smoky kind of taste. I'm not sure kung paano to ginawa. Well, I'm gonna check it out later. Ubusin na natin to. Oh, wow. Ang sarap. By the way guys, sa Santis ko pala to binili. Sa Landmark ako nakabili nito sa may Festival Mall. May grocery doon. Landmark Grocery. Tapos meron silang section ng meat. Nandun siya sa may section ng meat. Next nating titigman. Ito na. Papasok na tayo. Dito muna tayo sa brie. So ito, kanina pa ako nalilito dito. Tignan nyo, parehong-pareho kasi siya na itsura. This is brie. And this is camembert. Yung camembert is softer than brie. So yun yung naging palatandaan ko sa kanya. Try na natin yung brie. Oh, sobrang lambot. Malambot. Itong klase ng cheese na to pala is malambot. Tapos yung tatak pala ng cheese na to is President. So kung iniisip nyo kung anong tatak yung gagamitin ko for today, it's President Brie. President Brie. Who is that? Okay. So ito, lagyan natin ng honey. Comb. Ayan, sobrang taas niya. Tingnan natin kung paano ko siya kakainin. Okay, so I'm gonna take a bite. Hindi pa ako nakatikim ng brie. I'm not sure kung nakatikim na ako ng brie sa talambuhay ko, but I think this is my first time. So, here goes. Oh my god. Okay. That is the part where I regret it. Oh my god. Dude, di ko na-expect to. Hindi ko malunok. Oh my god. This video just gone wrong. Hindi ko na-expect yun, guys. Oh my god. Paano ko itutuloy yung video? Kinakabahan ako sa camembert. Oh my god.
So, brie is definitely something na kailangan mo ng lakas ng loob para kainin. And I wasn't really expecting that. I was expecting like a mozzarella kind of taste. I failed. Buti na lang may honey. Sinalba ko ng honey. Hindi ko alam kung paano kakainin yung camembert. Kinakabahan ako. Sige, ganito na lang. Para makain ko yung camembert. Oh my god. Kailangan ko siyang lagyan ng honey. Honey. Okay, so a chunk of honey would do. I think. So it's not for me. It's definitely not for me. I think yung iba na-appreciate yung ganitong taste. Pero ako, sorry, hindi ko siya talaga ma-appreciate. Well, siguro darating ako sa panahon na magugustuhan ko siya. But that time is definitely not now. This is a huge chunk. Huge chunk of camembert. Hindi ko naisip na ganito yung lasa niya. Well, nakita ko lang kasi na masarap daw siya sa camembert. Whatever. Okay, so here goes nothing. Oh my god, I'm about to throw up. Okay, so yung camembert and brie has this sharp taste. Well, it's definitely not for me. These two is not for me. Hindi ko alam kung bakit ko ito binili. Akala ko kasi, pag nakakita ko ng video na gumagamit siya ng camembert, it really looks good kasi it's so gooey. But, correct me if I'm wrong guys, I'm not sure kung ito ba talaga yung taste ng camembert para sa akin at ng brie. But, one thing's for sure, hindi ko siya titingman anytime sooner. Ayaw. Ayoko. We've got one more thing to try. Na-try natin yung grapes. So, this is a huge chunk of grape. So, what I'm gonna do is, kakat ko siya sa gitna kasi na-try ko na itong grapes kahapon. And meron siyang buto. Ayoko namang ipakita sa video na kinakain ko siya tapos bigla akong dinudura yung buto. So, tinagal ko muna. So, itatry natin yung grapes plus yung cheese. Ang ginamit yung cheese is yung Edam cheese, which is yung queso de bola. Plus a little bit of this honeycomb. Okay. Ayaw niya mag-autofocus, pero yan siya. Yan siya. So, kaya natin. Sobrang tamis niya. Isang kagat na lang to, isang subo. Sobrang tamis na to. I think nagkaka-sugar rush na ako just doing this video. So, okay. One biter. Sobrang sweet. Sobrang tamis. Ninuya ko yung wax, pinaka-wax niya, pero sinipsip ko lang siya. Hindi ko siya talaga totally ninuya gamit yung mga molars ko kasi madudurog siya. So, I slowly chewed it using my front teeth para lumabas lang yung honey sa loob. Kasi kapag ginamit mo yung molars mo, madudurog yung honeycomb, tendency mahihirapan ka tanggalin sa bibig mo. This is how you enjoy yung honeycomb. I definitely enjoyed this video. Ayun, so kung naghahanap kayo ng honeycomb, message nyo lang si Mama Cheese Kitchen. So, yung number is 0917-531-8669 or 981-1770. They are located in Quezon City.
basically, binigyan nila tayo na to. I was really looking forward para matikman tong or ma-experience itong honeycomb eating kind of ASMR, mukbang, whatever you call it. Okay, so, yun pala, hindi lang pala ito yung binigay sa akin ni Mama Chi. Also, binigyan din niya ako ng taro chips, ng kamote chips, and banana chips. So, ayun guys, thank you very much for watching. And kung nagustuhan yung video, syempre, thumbs up. At kung gusto nyo pa makakita ng iba pang mga food trip, mga street foods, mga restaurants, or mga just random kind of eating or cooking, just click subscribe to my YouTube channel. And again, thank you for watching. See you on the next video. Peace out.